Kaso ng leptospirosis sa Pangasinan nagsimula ng tumaas ayon sa Provincial Health Office. Ang detalye sa report. Madalas masugatan sa paa ang junk shop owner na si Mang Jesse mula sa Lingayen, Pangasinan. Dahil sa kanyang trabaho, hindi raw maiwasang masugat sa bakal o di kaya'y minsan sa mga basag na bote na araw-araw niyang isinasalansan sa sako. At dahil tag-ulan na naman, doble ingat siya sa kanyang kalusugan para hindi tamaan ng leptospirosis, lalo pat marami raw daga sa junk shop. Hindi kami bumababa sa tubig. Nandun lang kami sa kwarto. Ngayong panahon ng tag-ulan, isa ang leptospirosis sa binabantayang sakit ng Provincial Health Office. Panawagan ng health authority sa publiko na protektahan ang sarili laban sa banta ng leptospirosis. Ayon sa PHO, kapansin-pansin ang pagtaas ng kaso ng leptospirosis sa probinsya. Sa pinakahuling monitoring, simula January 1 hanggang June 14, 2021, umabot na sa 8 ang leptospirosis cases, mas mataas kumpara sa 7 kaso sa parehong panahon ng 2020. Isa ang namatay ngayong buwan mula sa Dagupan City. Kung titingnan po natin itong ating pong datos ngayon, may 14% na napagtaas ng cases po ng leptospirosis sa probinsya po ng Pangasinan. Samantala dahil sa pandemya na dulot ng COVID-19, hindi na muna nagpapatupad ng express lane sa mga pampublikong pagamutan para sa dengue at leptospirosis patients. Kailangan na dumaan ng lahat ng pasyente sa triage area para sumailalim sa screening. Kasama si Wilson C., Jasmine Gabriel Galban, Balitang Amyanan.